again, Leslie, ang inyong Cebuanang tindera. In today's video, i-share ko po sa inyo kung anong klaseng refrigerator ang gamit ko dito sa tindahan at kung bakit ko ito nagustuhan. Ang refrigerator na gamit ko dito sa tindahan, isang inverter linear compressor with 2-door, top freezer, tsaka refrigerator na dito sa ibaba. When you say inverter, ang una talagang papasok sa ating isipan is matipid. Yes, true po na matipid po siya kasi it has less consumption sa energy. Yung compressor kasi nito, automatically nagsuslows down kung hindi naman yan need mag-actively reduce ng kanyang temperature. Tapos, iwas na din yun sa pagkadaling pagkasira ng compressor nito. Kaya, is pinakaunang factor na kinonsider ko sa pagkuha o pagbili nitong refrigerator. Pangalawa, ito ay no frost. Ibig sabihin, yung freezer nito ay hindi nag-yellow. Kagaya nito. So, no hassle na talaga sa pagde-defrost kasi hindi nga siya nag-yellow. Tapos, it saves time pa kasi ang paraan ko lang sa paglilinis nito is wina-wipe ko lang siya ng basahan. Tapos, yun na. Hindi na need na i-off yung refrigerator para nga maglinis. Tapos, if ever may bumili, talagang always cold ready yung may serve natin sa ating customer. Pangatlo, pinaka plus point na talaga ito. May sound alarm ang refrigerator na ito. So, if nakalimutan mong i-close yung door niya kahit kaunti lang, nag-a-alarm po ito. So, ibig sabihin, manonotify ka talaga if hindi mo siya na-close. Kagaya na lang nito. At yun yung tatlong factors kung bakit ko nagustuhan ang refrigerator na ito. Alam din naman namin na hindi ito suitable pang sari-sari store dahil kaunti lang talagang may lalagay mo soft drinks o beer dito. Pero discarded din lang yan kung paano mo talaga maikakasya yung mga paninda mo. At dito na po magtatapos ang ating video. Sana po ay may natutunan kayo sa araw na ito. For more videos, hit the subscribe button and please like na rin sa video if nagustuhan niyo ito. Hope to see you on my next video and bye! Happy selling everyone!